Hello mga kawiga, welcome back po ulit sa channel natin. Si Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng burger steak family pan. Yan. Tapos meron po tayo rito ng Aloha Champ na burger. Tapos meron po tayong chicken joy, spicy chicken joy, may fries, gravy, soft drinks. Pag tayo magsimula, pray pa muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga po, lagi po kaming meron makakain sa araw at magligtas po. Maraming salamat po, ma. Ito po sa madalahin ko sa inyo. Pagtunanan sa Kristo na napagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Bisa natin sa chicken. Kain po. Aloha Champ. Meron din pong pineapple. Sa isang pati, tapos isang cheese. Dagdagan pa natin ng pati. Kain po. Sarap. Sorry po.
Doon na si may kakatangkat po. Sobrang lalaki po ng chicken ng Jollibee. Grabe.
Giant. Napaka-juicy. Excuse me po.
Sus mo po. Amol. Excuse mo. Hindi ko na may kakato. The best po talaga pag Jollibee. Excuse me po. Maglalasbait na po tayo.